ba? Vlogger ka? Oo, vlogger. Ano pa ang channel mo? Please subscribe to YouTube. Diba, nalala ka? Ano pa ang channel mo? Maangas yung mga mukha. Ayun, yun gusto ko yung mga sagot na ganun. Ano masabi mo? Yeah. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Kami nga pala ang... What's up mga boss? Kami nga pala ang J-Bro family. So ngayon mga boss, it's your boy, this boss, Jeff Films. For today's video mga boss, meron po kaming gagawing video reaction. So anong video ang i-react natin? Baka alam mo. Sayaw natin, boss. Yung anong klaseng sayaw? This is my jam. Ano? Cha-cha. Sampulan mo kami kung paano mag-cha-cha. Ayaw, boss. This is my jam. So ngayon mga boss, ang gagawin naming video reaction, actually matagal ko nang planuhin tong gawan ng video reaction tong music video namin or dance video namin sa This Is My Jam. So, saan sinayaw yun? Saan sinayaw? Sino nakakaalam? Ang makakaalam, meron siya 10,000. Saan natin sinayaw? Oo. Sultana Ang tamang sagot ay mali. Basak. Meron kang 10,000 love tips sa to. Wrong. Nga naman. Bakit? Marigondon. Sultana. Ano pangalan ng channel mo? Ano pangalan ng channel mo? Okay mga boss, bago natin sisimulan tong video reaction na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Hilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos. Okay. May naalala ko nung birthday ni Rhea. Nung in-interview siya sa host. Ang tanong, anong masasabi mo? Gusto ba? Sabi niya, vlogger ka? Oo, vlogger. Ano pa ang channel mo? Please subscribe to YouTube. Diba, nalala ka? Ano pa ang channel mo? Please subscribe to YouTube channel. Saan yung tago niya? Tapos ano pa? Pakiclick ang subscribe. Andiyan nga. Paano mag-intro ng vlog? Hindi yung tanong, yung sabi kasi, vlogger ka ba? Sabi, anong YouTube channel mo? Please subscribe my YouTube channel. Pinayuko pa yung putang ina. Please subscribe my YouTube channel, Lloyd Tagnoy. Ano pa masabi mo? Yung sabi ng kuya niya, anong masabi mo? Paki-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi pa kayo-update sa mga susunod kong video. Wala! Magitan! Wala na! Magitan na vlog, wala! So well mga boss, start na natin na panoorin tong dance video shoot natin sa This Is My Jam. Let's go! Play mo na, Boss Lloyd. Play mo na kasi pawis na yung mga mukha natin. Let's go! Let's go! Yeah. Ang ganda ng sayaw natin. Jabulo? Kapalog sa'yo, Jabul ay? Oo, Jabul. Balik sa Agi. Jabul. Ang masok? Yeah. Hey! Pwede na pag-dance contest. Gwapo yan. Idol tayo! Alam niyo mga boss, meron akong idol dyan. Ayan na, idol. Si Boss Lloyd. Isang vlogger. Ano pa nga lang YouTube channel mo? Please subscribe my YouTube channel. Ano pa masabi mo? Pag hindi ka subscribe mo, wala ka. Hingit na sa YouTube. Wala sa ko. Mura na kung niluha na si Katawa. Unsa pa man mo masulti. Mag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po yung update sa sunod video. Yan, lagi ko na.
Yan ang unod eh. Yan ang unod eh. Hala, grabe doon. Kompleto. Kasagol. Tumus, kompleto. So, ngayon mga boss, pagpatuloy natin. Dito na kami. Alright, hold on. Angas. Wow, lumalaban. Yeah. Wala ko pa po dyan. No peanut butter. Tagagawas yung. Yeah, tagagawas. Tagagawas. Buang forma ba? Aw. Yun. Okay. Ngayon, ngayon, tatanungin natin anong masasabi nyo sa music video. Anong reaction nyo? Mga reaction nyo? Kayo. Ano masasabi nyo? Wapo ko mo. Wow! Kayo, anong reaction nyo sa video? Ang angas daw ng video. Angas. Sabay-sabay ba? Angas ng set. Angas ng video, yung video lang Sabay-sabay. angas. Sabay-sabay, pero ano sabi mo? Video lang angas naman. Sabi niya, angas ng video. Angas ng video. Yung video lang yung maangas. Hindi yung nagsayo. Okay. Ngayon, anong mga natutunan nyo sa dance video? Di ba first time yung gumawa ng video ganun? First time, no? Or sa TikTok lang, no? Ano mga... Tanungin natin si Boss. Itoy. Ano mga... Hindi, boss. Magsugod, may nadya po sana. Sige. Ano mga... Ano mga... Sige. Basta may mga nakatunan sa video. Ito na ako na. Sa video. Init isa lang. Ha? Init. Masasabi ko lang, ang ganda ng video. Eh. Ang yung sayo, Oh, yung sayo, ang pangit. Katulad na ito. Hindi, joke lang Kapoy boss pero worth it. Hindi, dapat Tagalog. Ano ba sabi? Example, ako yung host sa birthday. Okay, ladies and gentlemen. Ito ang ating guest ngayon. Anong masasabi mo? Mainit na worth it yun lang. Meron ka pag YouTube channel. Loy tago, i-subscribe nyo. Ano yung YouTube channel mo? Subscribe. Ano pangalan ng YouTube channel mo? Loy tago, i-subscribe nyo. Ano pa yung gusto mong sabihin? Yun lang. Ang pinagtong mo nung birthday. Nung sinabi ko sa inyo na nasa YouTube na. Siyempre, excited na makita Excited yung ba? video. Nung napanood nyo na, ano yung mga, nung nag-play na kayo sa video? Maangas yung mga mukha. Ayun, di ba? Yun yung gusto ko yung mga sagot na gano'n. Ano masabi mo? Yeah. Ano pa masabi mo? Liban ka na, ya? Maangas yung... Ang mukha. Pati na rin yung video. Ah, Pati na rin yung nasa harapan, maangas rin. sino? Si Boss Lloyd? Ikaw. Tapos yan boss, bigyan mo na ako ng kalo. So, yung mga reaction nyo. Anong masabi nyo? Okay lang? We, gano ka okay? okay. Okay kayo. From okay. Balik tayo kay Boss Lloyd. Nananasan. Ay na, pag sinabi ko Boss Lloyd ba? Takot-tawa. Siya kasi yung bulong kasi sa bulong sa akin eh. Boss, si Boss Lloyd pagtripan mo. Baon. Kamu ha. Yung pinaghahandaan talaga namin, yung video na yun, first talaga na nag-collab kami. Actually, 3 lang kami magsayaw ng mga dance video namin sa mga TikTok. Tapos, plano lang natin yun, di ba? Na mag-collab tayo sa kanila. So, alam mo yun, sinatika ni Boss Lloyd. Sabi ni Boss Lloyd, pwede naman na mag-collab tayo. So, ngayon mga boss, nagiging para na kaming isang pamilya sa grupo namin. Kasi, dahil kay Boss Lloyd, palakpakan naman kay Boss Lloyd. Dahil doon nagsimula sa birthday na nag-announce sa kanyang YouTube channel. Dahil sa lechon. Ikaw, ano yung YouTube channel mo? Labas mo yung... Okay mga boss, yun yung masabi ko, napakalupit.
Kasi kahit na ako pa yung nag-edit, nag-chat ako sa group chat na maangas yung video. Watch out there, boss. Hey, baka may shoutout kayo. I would like to have a shout out to my family out there, yeah. How have you been? Naronging. Naruming daw siya. So ngayon mga boss, ang ginagawa namin ay nag-vlogging. So ngayon guys, nag-vlogging po kami. Because kasama namin si Boss Lloyd, nag-vlogging din siya doon sa bed. Bago natin tapusin tong vlog na to, sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, uulitin ko, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button! At ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong videos! Okay mga boss, hanggang dito na lang and see you in my next vlog! Bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.